Welcome back mga bay. Panabagong araw, panibagong vlog naman. Araw ngayon na. Mag-correct. Madto daming. Tagalog tayo. Gago! Pupunta daw kami na Wanggong ngayon. Kasi nagtanong ako kung may tinda bang lambat doon daw. Try namin ni Kalani kung meron ba talaga. Kasi kung meron, bibili kami tapos mangisa na lang kasi wala nang laman ng rep eh. Wala na kaming pirang pambili ng isda. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hindi ko pa siya lang yan. Hindi. Yung mga bay yung service natin yung bike lang muna kasi papawas na dito. Tapos tagal din yung nakalabas na tao. Bike lang dito. Hindi mo tayo mag-i-bike. Hangin dito. Tagal na siya lang. Sana kung makabili mo kami ng hambat doon at makahuli kami dito kasi para may libreng ulam na kasi wala na talagang laman yung rep. Laki ng rep pero walang laman kasi walang pera, matagal pa yung sahod. Hirap kasi hirap. Higaw. Saan tayo? Timbay lang tayo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Mga bay, yung last na area namin. Ito lang po ang videohan ko kasi ang hirap, dalawa lang kami. Hirap ang video. Hirap mag-video. May laman na rin ang rep namin ito. Pagkakalaman na. Shoutout pala kay Bay Shalani. Asawa niya. Yan. Ulam na kami. Rep namin. Puro-puro na nito. Kasi sa ilo. Ito muna kasi kukunin mo namin yan. Ayun mga bay. Nauwi na tayo. Naligo na rin ako kasi ang ayun mga bay. Gago! Mga bay. Nauwi na tayo. Naligo na rin ako kasi ang lansan lang sa amoy ko. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Amoy ko. Sa isda, ipakita ko muna yung huli namin. Madami-dami na rin pero pasensya na kasi hindi detalyado yung pag-vlog kasi. Hirap yung manghuli ng isda pag gabi. Hawak mo pa yung lagayan, hawak mo pa yung ilaw. Paano magbablog dyan? Ipakita ko sa inyo. Hinilinisan ng buhay pa. Dami ni kami huli. Ito, Bay Shalani. Siya lang muna bahala niyan kasi hindi ko marunong. Ako lang naman bahala na magluto. So, buhay na buhay pa. Hindi namin alam nung anong isda to. Yeah. Balik lang kami pag luto na. Magsasaing pa rin ako. Paksiw na rin, paksiw. O sa Bisaya pa, inununan. Parisa nagtag unom kabog is imbiyo niya. Okay kayo. Lame kayo. Paano masabi? Lame kayo. Ito mga bay, naluto na. Naluto na. Kasi meron na, nakaabang na. Kung tikimbot na lang, makakain na din ito. Mamaya. Gumagalaw pa talaga oh. Iba talaga pag presko. Ito na po ba yung nahuli naming isda. Ginataang isda. May prito din sumsuman. Kain na muna mga bay. Tapos na kumain. Tapos na rin uminom. Busog na. Lusog pa. Hubog pa. Kayabang na naman yan. Ito, si Bay Shalani. Busog pa, hubog pa. Murag may duty yung mga. Siya, may duty. Ako duty. Sige mga bay. Murag. Duka na. Duty pag so na po, sunod. Huwag na namin videographer. Mabidyo nga na mga mga pangisda. Kaya, lisod og mag-single namin doon. Gikao na plus light. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Okay, sunod po. Whoosh. Atro.